good morning, brothers and sisters in the Lord. Good morning sa ating lahat, sa ating mga kapatid na dito ngayon sa hall, and even to our brothers and sisters na naka-tune in sa ating Facebook Live this morning. Good morning sa bawat isa. Ngayon, I know that everyone is excited to worship the Lord, but before that, may I encourage everyone to please stand up. Tayong lahat ay tumayo mga kapatid, ganun na rin sa ating mga kapatid na naka-tune in ngayon, and let's have this fellowship song, or let's have this mercy is falling, as we prepare our body, as we prepare our life to glorify God this morning. Okay, let's sing the song. Let's sing this song, Mercy is Falling. Okay. I believe everyone is, alam na ba to? Alam na ba yung mercy is falling? So, sige. So, may I invite, or kahit kuman nga mga yab garod, itikapsat nga mangi model. Ito yung fellowship song tayo. Clifford, Brad Clifford, please come in front. Sayang na yung balong ay ano bro. Ito bro. Ay model mo dati fellowship song tayo. Bili pa doon sa tika-kapsat tayo kami nga new. That's why ubang sa ganun is that makita da dati ko. And may I request also Brad Alvin and Brad Jeboy. Sayang di kita atayo da tika-kapsat. Okay, let's have this fellowship song, Mercy is Falling. It's falling, it's falling. Mercy is falling like a sweet spring rain. Mercy is falling all over me. Hey yo, I receive your mercy. Hey yo, I receive your grace. Hey yo, I will dance forevermore. Once more, mercy is falling. Mercy is falling, it's falling, it's falling. Mercy is falling like a sweet spring rain. Mercy is falling all over me. Receive that mercy. Mercy. Mercy is falling, it's falling, it's falling. Mercy is falling like a sweet spring rain. Mercy is falling all over me. Hey yo. Hey yo, I receive your mercy. Hey yo, I receive your grace. Hey yo, I will dance forevermore. Once again, hey yo. Hey yo, I receive your mercy. Hey yo, I receive your grace. Hey yo, I will dance forevermore. For the last time, hey yo. Hey yo, I receive your mercy. Hey yo, I receive your grace. Hey yo, I will dance forever. I will dance forevermore. I will dance forevermore. Salamat sa ating mga kapatid, model, dito sa harap. Okay, praise the Lord. And I believe we are already prepared to worship. Before that, may I encourage, dulog natin yung ating sarili, ang ating buhay ngayon sa Panginoon. Dalangin tayong lahat.
Father God Almighty, thank you so much, Lord, for this morning. We come before you in the name of Jesus, our Lord and Savior, the author and perfecter of our life. Thank you, Lord, for your precious blood to wash our sins at the cross, to give us hope of the eternal life you have promised to each one who receive you. At hindi lamang po basta tumanggap, but willing to participate what you have started, and that is to share the gospel and to follow up your people, to make disciples of them. Thank you, Lord, for this privilege, for keep and revealing to us the truth and the true meaning of life. That's why every day, O God, moment of our life, ay mag-glorify ka sa amin. Or mag-glorify ka through our life, God. Thank you for this day. Thank you, Lord, for the privilege to worship you in spirit and in truth. Dahil ito po ang kaaya-ayang papuri na gusto niyo po makita sa amin. We commit to you, Lord, the rest of this time. Thank you, Father, for being with us. In Jesus' name. Amen. Basahin po natin, mga kapatid, ang mga awit. Chapter 16, verses 7 to 11. Tayong lahat, pinupuri ko si Yahweh na sa akin umupatnubay, at sa gabi, sa budhi ko siya ang gumagabay. Alam ko, kasama ko siya sa tuwina, hindi ako matitinag pagkat kapiling siya. Kaya't ako'y nagpiliwang, puso't diwa ko'y nagagalak. Hindi ako matitinag sapagkat ako'y manatag. Ang mahal mo ay masadlang. Sa daigdig ng mga patay at doon ay maangkas. Ituturo mo ang landas na patungo sa buhay. Sa piling mo'y madarama ang lubos na kadalaan. Ang tulong mo'y nagdudulot ng ligayang walang hanggan. Indeed, kakabsat, klaro po ang salita ng Panginoon na siya ay laging umapatnubay, araw at gabi. Kasama natin siya sa tuwina. Hindi tayo matitinag sa piling niya, at tayo'y patuloy na magdiwang sa puso at diwa, at tayo'y patuloy na magagalak sapagkat itinuro niya sa atin ang landas ng papunta o landas papunta sa tunay na buhay. So ngayong umagang ito, mga kapatid, bawat isa ba ay sabik sa muling pagparito ng ating Panginoon. At habang kakantahin natin itong mga awit na to, I do believe sa puso natin dapat tayo'y magiging sabik sa kanyang muling pagparito as we continue to pursue His will and make every effort na talagang pagsilbihan siya. Amen? Amen. So, awitin natin ang sabik sa presensya mo at labis na galak. Come on. Put your hands there as we clap our hands. Let's move our body. Let's shout. Ito ang nananabik. Nananabik na makita, buwang hati na minsan ko, buhay narito. Buhay narito ngayon, nakita. Nasama sa presensya, mo'y muli, maanas. Buhay narito ngayon, nananabik makita, Panginoon. Nananabik na makita, buwang hati ng iyong mukha. Sumayaw! Sumasayaw na ka, sa galak tumatawa. Nananabik na makita, muli mong pagkasingan. Panginoong Jesus, malayang malaya ka.
Sumasayaw na ka sa galang tumatawa. Nananabik na makita, muli mong pagbisita. Panginoong Jesus, malayang malaya ka. Baguhin mo ang buhay ko, ito'y iyo. Baguhin mo ang aming buhay, Panginoon. At ang aming inaalay sa'yo. Sa galak tumatawa, nananabik na makita, muli mong pagbisita. Panginoong Jesus, malayang malaya ka. Baguhin mo ang buhay ko, ito'y iyo. Mga labi, Magalapit ko, O Diyos, sa'yo nakawin. ikay mapurihan. Ika'y papurihan sa kalangitan. Minsan mga labi ko, O Diyos. Magalapit ko, O Diyos, sa'yo nakawin. Ika'y papurihan sa kalangitan. Aking kamay. Aking kamay, ikatasan, pangalan mo'y lalapit. Pagkat ikaw, O Diyos, ay dakila. Napakasayang magbigay papuri. Napakasayang magbigay papuri. Labis na ganap nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat tugtugan. Pupurihin ka sa bawat tutugan. Pupurihin ka sa bawat galang. Itataas ang ngalan mo magpakailanman. Sa taglay mong lakas. Sa taglay mo ang lakas, O Diyos, purihin ka. Isisigaw sa buong mundo, labis mong buwan. Puso ko ay tuwang-tuwa. Puso ko ay tuwang-tuwa. Kasiyahan ay umahaw. Kapapatan mo, O Diyos, ay dakila. Napakasayang magbigay papuri. Labis na galak nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat tutugan. Pupurihin ka sa bawat galang. Itataas ang ngalan mo Minsan magpakailanman. napakasaya. Napakasayang magbigay papuri. Labis na galak nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat tutugan. Pupurihin ka sa bawat galang. Itataas ang ngalan mo magpakailanman. Sumasayaw na nga. Sumasayaw na ka sa galak tumatawa. Nananabik na makita, muli mong pagbisita. Panginoong Jesus, malayang malaya ka. Baguhin mo ang buhay ko, ito'y iyong One last time, sumasayaw na nga.
Sumasayaw na ka sa galak lumatawa. Nananabik na makita muli mong pagbisita. Panginoong Jesus, malaya ka. Pag-uwi mo ang buhay ko, ito'y iyong iyo. Pag-uwi mo ang aming buhay, Panginoon, at patuloy namin itong iaalay sa iyo. Patuloy ka po namin pagsisilihan. Maraming salamat sa opportunity, Panginoon, na binigay mo po para sa bawat isa. At tunay ngang wala kang katulad sa aming buhay. At patuloy na naming aawitan. At wala nang hahanapin pa sa iyo, Panginoon. Brothers and sisters, let's sing this song, Wala Kang Katulad. Mawilin ko man. Let's sing from our hands, mga kapatid. Ay di kayang ilarawan at kakilaan mo. Kulang ang lahat ng kulang, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Minsan pa, uwitin ko man. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo ay di kayang ilarawan ang kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala kang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala kang papatay sa'yo. Ikaw ang Diyos noong naman, kami ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. minsan pa, uwitin natin. Uwitin ko man. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo ay di kayang ilarawan ang kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noong naman, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang Minsan pa, katulad. wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noong naman, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang Last time, wala kang katulad. wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noong naman, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala Sa kang habang panahon, katulad. Sa habang
mamalangin sa piling mo. Aking Ama, wala nang mapatay sa'yo. Nag-iisang Panginoon, ang naisin ang puso ko sa piling mo. Minsan pa wala nang hahanapin. Wala nang hahanapin pa. Wala nang nanaisin pa. Di mamalangin sa piling mo, aking Ama. Wala nang papatay sa'yo. Nag-iisang Panginoon, naisin ang puso ko sa piling. Wala kang kagulan. Wala nang hihigit sa'yo, wala kang katulad. Wala nang papantay sa'yo, ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa For the last time, wala kang kagulan. Sa habang panahon, Panginoon, wala po kayong katulad sa aming buhay, wala na po kaming hahanapin, at patuloy pa po namin aming papupurihan at aming inaalay ang aming buhay sa inyo. Maraming salamat sa umagang ito, Panginoon. Ito po yung aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Let's give God the glory by clapping our hands, mga kapatid. Nagitay ka kabsat nga nakatakda rin taligod. Please come in front at doon digitay bakante nga tugaw ito nga kabsat. Doon ka sa saril ang makapag tugaw tayo amin. Once again, good morning, brothers and sisters in the Lord. And akin na pong kinatawagan ang ating pastor ngayong umagang ito. So walang iba. Alam ko, kilala na nating lahat. Ang mamuda yun, he is our Lamilawag area leader. So akin na pong kinatawagan si Kuya Robert Mauricio. So let's give God the glory by clapping our hands to the life of God.
righteousness, anything of sin na magaling po ng pagkating for the past few days when tanadaw at matikas ta ko Lord God that may espiritu na lain isa sa ulo ng tuwing ng kapsa. Dugitoy ito tayo, they are your flock, O God, and thank you that indeed is be speaking your very words by your grace and with your power. Ikumipipay, O Lord God, iti dahil nga lugar. Thank you, Lord, nga maanyaman ng iti Espiritu nga may kanliwas iti pagayatam nga adda iti daytoy nga all we rebuke them in the name of Jesus to depart from this place. And we thank you that you will send your warrior angels, O God, to guard this place and to guard its ikumit pingarot amin dagito itinagan ni Kristo nga tuloy. Amen. So iti title tayo, iti dati kakabsat ket living in God's power through the gospel. Iti main thought, true born again Christians are to powerfully live for the truth as they proclaim the risen Christ. So we actually have 3 points. So that is that fully trusting in God's power. Makita tayo di verses 2 to 4. Number 2, boldly proclaiming the risen Christ, verses 5 to 10. And then number 3, abundantly spending for the truth. And we can see that in verses 11 to 15. So in tayo nga road, first point tayo, kagabsat. Fully trusting in God's word. Let's read Matthew 28, verses 2 to 4. There was a violent earthquake, for an angel of the Lord came down from heaven and going to the tomb, rolled back the stone and sat on it. His appearance was like lightning, and his clothes were white as snow. The guards were so afraid of him that they shook and became like dead men. So, kitang tayo kakabsat ket iti angel nga insent ni Apo Diyos ket very powerful. Adda iti violent ni earthquake, iti idadating na daytay stone nga nang-recruit kadati tomb ni Jesus Christ naglukat ken linupatan na. I think saan nga kaya nga lukatan iti talo nga tao daytoy kakabsat. His appearance was like lightning. It implies power. And his clothes were like white as snow. It implies purity. The guards were so afraid of him that they shook and became like dead men. The power of the Lord was displayed through his servants. Makita tayo no kasano iti ka powerful iti maysa nga angel. Kasla dati napag-diskasan tayo iti Matthew chapter 26. Thousands of angels iti katumbas, thousands of warriors iti katumbas iti maysa nga angel. So even dagitay guard nga agbambantay iti tomb ni Jesus Christ nga imbaon dagitay chief priest and elders, the Pharisees, ket sanay da iti gubat haanda nga nakakuti dagitoy kakabsat because appearance by laeng daytoy nga angel nakita da iti bileg iti Diyosen. Ket amok nga iti tumunggal may sa kanya tayo adda daytay isesen ni God nga angels tapno ti kastak ket maministeryuan tayo wenno kastak ket magaydan tayo wenno maprotektaran iti tumunggal may sa. Daytay ko natin nga ro daytay guardian angels nya. So agpaypay sugayam daytoy kakabsat. Adda iti guardian angel iti tumunggal may sa ngem saan nga isu ti pag-worshipan tayo. They are ministering spirits. They are servants like us nga makita tayo kanyada no kasano iti kabileg ni Apo Diyos. The guards were so afraid. They were shaken and they became like dead men. So saan da nga nakakuti? Saan da pulos nga nakaporma no kuma dati ay ayam ket saan nga makaporma ko na tayo? Even though sanay dagitoy nga soldiers iti gubat saan ta pulos nga nakagaraw kagayan ken kakabsat. And makita tayo no anya iti role iti angels
Are not all angels ministering spirits sent to serve those who will inherit salvation? So they are actually our backup. They are powerful, but they are ministering spirits sent to serve those who will inherit salvation. These powerful beings are being sent by the Lord to serve us, to those who believe, if we believe in the Lord Jesus Christ. So we should be able to appreciate the power of God kasi nukit kitaan tayo gagayam kan kakabsat kat adda dagiti daduma nga pagka dismayaan tayo adda dagitay makita tayo no kasano iti kinakapsot iti bagi when no daytay abilidad tayo saan tayo nga ammo that the Lord has given us everything. No makita tayo iti 2 Peter chapter 1 verse 3, His divine power has given us everything we need for life and godliness through our knowledge of Him who called us by His own glory and goodness. Isu nga iti maysa nga mamati when no solid iti pamati na kini Apo Dios, awan iti rason na nga saan na nga maaramid iti pagayatan iti Dios. Awan iti rason iti maysa nga mamati nga saan na nga ma-overcome iti basol. Awan iti rason iti maysa nga mamati nga saan na nga maaramid iti ipapaobra ni Jesus Christ, which is the Great Commission. Why? Because God has given us everything we need for life and godliness through our knowledge of Him who called us by His own glory and goodness. We should grow in the grace and knowledge of our Lord Jesus Christ. So the power of God should also manifest in the life of each one of us. So kitang mantika-abay mo, kapsat, at damot lang, magitamot lang ka din iti bileg, iti Diyos, iti rupa na, when iti biyag na. Very powerful. Iti kaabay ni Brad Doming no? Praise the Lord. So kastoy gagayam kan kakabsat. We have been given everything. The divine power has given us everything, or the divine power of God has given us everything we need for life and godliness through our knowledge of our Lord Jesus Christ. So the more we have this daily walk with the Lord Jesus Christ every day, the more powerful our life is. So, sino pag iti servants ni Apo Diyos? Angels. Kenda tayo. Ipagpintasan na gagayan ken kakabsat. The angels are the ministering spirits who were sent by the Lord, So makita tayo pa dito nga babaeng iti bilik And then, no sino iti awan iti doubt na sumurot. Nada. So napandaan mi nga to, nagpreda. Agwalwala di spirit according to them. At karalibag diri daw, tawa, so amin. So ma-disturb. And then nagpreda, awan itagmulmulaga. Nada. Hindi kong agi-inigam da nga jay. Bigla nga imibot da jay may isa.
Idag mulagat ng bukbukilan na kanji baginan. Bukbukilan na. So, ti may sang insawang dakit babaen iti dara ni Yesu Kristo nga naiparukpok iti krus Kalbaryo. Pumanaw ka. The demon shudder and leave that person. And then, dire-diretso lang. Nagpatugtog da, inaldaw, rinabii, iti hymnals, and then nadalusan, dayjay nga balay. So do we have this faith? Why should we have so many fears? If we have this kind of faith, if we believe that God is powerful and that power is working in our life, apay nga nakadado, iti pagbutbut ngan tayo gagayam kinakapsa. I have given you authority to trample on snakes and scorpions and to overcome all the power of the enemy. Nothing will harm you. However, do not rejoice that the spirits submit to you, but rejoice that your names are written in heaven. Ando dati may isang istorya iti kapsat, iti taga Marawi ka kapsat, nga ti kanu Muslim, once kanu nga adda ka ti sangwanon da, talagang biglaan da ka. Kahit mo natanggit iti faith mo, so dagan ko't masiknot nga talaga. Ang tutungtong da kano, yung Jesus ninyo, ano ba yung kapangyarihan ng Jesus? Sinasabi sa inyong Bible, ganito, pagka uminom ka daw ng lason, hindi ka daw mamamatay. Hindi naman ako naniniwala sa inyo. Kaya ba ninyong gawin yun? Bluff lang ba? Yung style pala ng mga ibang Muslim kung minsan. Tapos sabi naman ng Christian, o sige, kumuha ka ng lason, laklakin ko yan. Sabing ganun nung isang Christian. Nabigla yung Muslim. Hindi niya sinunod. Talagang pinabayaan lang niya yung mga Christians na maghayag ng Ebanghelyo. So ganun pala mga kapatid. We need to trust the power of the Lord. We should not be intimidated doon sa kung anuman yung plano ng kaaway. Because the enemy, the demon, shudders in the name of Jesus. May salang aparte dito, igagayam kin kakabsa. I have given you authority to trample on snakes and scorpions and to overcome all the power of the enemy. Agpay so data. Ngam kuna ni Jesus Christ, do not rejoice that the spirits submit to you. Do not boast, but rejoice that your names are written in heaven. So dayjay gayam iti kapipintasan nga gamang nga mabalin tayo nga may inherit ni Jesus Christ. Gaputa iti biyag nga agnanayon, isu iti mangted kanya tayo iti hope nga nakadakdakkel. It will change our life, it will change our mindset. If you look on what is eternal, then masukatan dati mindset tayo gagayam kan kakabsat. We should not be that nearsighted nga tilang hope tayo kat addalang diti rabaw iti daga. Apay masaok di jay. Gaputan no kasjay iti kapanunutan tayo, we can compromise anytime the will of the Lord. If we do not look at what is eternal and if we do not care of this reality, kinuna ni Jesus Christ, rejoice that your names are written in heaven. So, nukastoy iti pamati tayo gagayam ken kakabsat, we do not fear anything. Even death. If we have this hope of eternal life, we do not fear of death. So how can we fear persecutions? How can we fear the loss of our jobs? How can we fear the pinakapukaw iti future tayo iti rabaw iti daga? If we have this kind of hope, the fact that we are rejoicing because our names are written in heaven. Kinuna ni Pablo, iti Ephesians 1:18-20, I pray that the eyes of your heart may be enlightened in order that you may know. At nagamin iti verses in between na ang kiskisan niya gaya man kakabsat nung pet ko lang emphasize di jay incomparably great power. Lukitaan nyo kat at dait imbaga na pwede ta between no and in the his. That power is like the working of his mighty strength, which he exerted in Christ when he raised him from the dead and seated him at the right hand in the heavenly realms.
Can you just imagine gagayang kin kakabsat how great is that power? The power that can raise the dead. Gusto nga ni Kuya Bonnie, usually, he's exercising his faith. He wants to raise the dead by prayer. Gusto nga idi natay ni Ate Lumi kat agda DJ ko ana naka kuno nga mo dun nakakumpul na nga rodon kadto ni Kuya Angel mapanda DJ persistent isuna. Pero hindi pinayagan yata ng city kasi anya ba dati awag to di policy do detan kasi na basta dati policy iti city nga nakatabon di mesa nga natayon ha mga baling irwaren. Basta digas din nga policy. So ang pinayagan. But Kuya Bonnie is exercising his faith. And he is urging everyone, each one of us, to do the same. Even kin ni Ate Piitin. Talaga na pag-pray naman nun. So dahil hindi nabuhay, wala ba siyang pananampalataya? Ang napakagandang mga kapatid is, he is exercising his faith. Pero no tayo sa antay-pulos nga mamati, nga iti maysa nga natay ket mapagbiag iti Dios sa antay-pulos nga padasan leta. Nasit ang mo tayo ket imposible. Kasjay iti kinadakkel iti pamati ni Kuya Bon. Nakasjay iti normal guma. Kaya't nga sawen gagayan ken kakabsat, awan iti nadagsen nga sitwasyon iti biag iti maysa nga Kristiyano. I am not telling this to you alone. I am telling this to all of us. Kasi Wrship no dagto maged at the beginning times nga saan kung nga maibiyag dito. But this is the reality. The power of God is sufficient for us to become effective and productive, for us to become overcomers moment by moment. Awan itinarigat. Amen? Amen. So his power resurrected the dead. In Philippians chapter 3 verses 10 to 11, I want to know Christ and the power of his resurrection and the fellowship of sharing in his sufferings, becoming like him in his death, and so somehow to attain the resurrection from the dead. Grabe namang manggagak dito nga verse kasla sumsunggara. Makita no kasano kadakkel iti pamati ni Paul. I want to know Christ and the power of his resurrection. Saan nga mo maisuna nga agserserbiken ni Apo Dios. No kitantay kumadji spiritual growth na ket kasla naka-maximum isunan. But he wanted to know Christ more and more and more. And the power of his resurrection. Kaya na nga ma-experience, iti na-experience ni Jesus Christ, dito rabaw iti daga. Even his death. And so somehow, to attain to the resurrection from the dead. So kastoy iti kinadakkel, iti bileg, iti Diyos, iti tumunggal may sa kanya, tayo gagayan. We should not defame the power of the Lord in our life. We should always acknowledge the power of God. So dahil iti mamamimis ko at dadigitay certain problem na nagdudumagit kasi na ma-shake up. Dapat saan Iso nga ito nung mapalabas iti minuto no may isang orasin at iso makdibagit. How foolish I am nga ma-entertain ko kagijay. How immature I am nga patulak kagijay nga banal. Instead of trusting in the power of the Lord, I yield to what the flesh is dictating to me. And so that will not glorify the Lord. Let's go to point number 2, boldly proclaiming the risen Christ. Makita lang nagapsat. Hopefully. Matthew 28 verse 5, the angel said to the women, do not be afraid, for I know that you are looking for Jesus
who was crucified. So, whatever happens, nung makita tayo nga ni Apo Diyos iti agwork iti biyag tayo, whether favorable, unfavorable, negative, or positive, we should trust the power of the Lord. Kasla kadati imbaga iti angel, kadagiti dua nga babae, ni, I think, ni Mary Magdalene dati, ni Mary of Bethany. So, do not be afraid, kinunana. So, makita na nga mabuting dagitoy nga babae, nga women, kaya't pinigilan daytoy nga angel. The angel urged the women not to be afraid. If we know that the Lord is working over any situation, we need not to be afraid because everything is under His mighty hands. Any situation in our life. Lugad to magamin, umadayo tayo kin ni Jesus Christ, we no longer acknowledge that everything is under the hand of God. We tend to compromise the power of the Lord. We want to do it in ourselves as if everything is under our hands. Kaya tayo nga solusyonan nga sigod. We don't even pray. No adda dagitay bambanag nga saan tayo nga masulbag. Pilitan tayo nga obraen dagitoy gagayem ken kakabsat, babaen iti bukod tayo nga bileg ken aramid. Apay, gaputa addaan tayo iti buteng. We do not even trust the power of the Lord. We should not be afraid with the risk of serving the Lord, for He is with us. Persecutions pa lang kat mabutang tayon. Professional pa lang kat mabutang tayon. Nakabarong pa lang. Kabutang tayo nga siranan. Di kaya tayo nga siran kat dagitay kayang-kaya tayo lang. Pero saan kakabsat? The Lord is urging us to be bold in proclaiming the Lord Jesus Christ. In Romans 8:28, and we know that in all things God works for the good of those who love Him, who have been called according to His purpose. So, hindi ko katagpatinggaat lang nga dito to those who love Him ba? Nga, basta mahalin ko lang ang Panginoong Diyos. Lahat ng mangyayari sa aking buhay para sa aking ikabubuti. Hindi ko nakita yung mga sumusunod na mga verses. Who have been called according to His purpose. Di kaya't nga sawen gayam dati gagayam ken kakabsat, as long as I do the will of the Lord, as long as I yield on the will of God, everything that will happen in my life is for the glory of God and for my own good. Even death, even sickness, even poverty, para kanya tayo amin dito, as long as we do the will of the Lord by faith, according to His purpose. For those God foreknew, He also predestined to be conformed to the likeness of His Son. Those who want to imitate the Lord Jesus Christ will never fail. Amin nga mapaspasamak iti aglawlaw na. Saan pulos nga makagaraw? Ngano saan na pulos nga magaraw? Iti plano ni God, iti biyag deta nga kapsat. We are called. Take note kakabsat, we are all called to glorify the Lord. Awan ti uray may sa kanya tayo dito'y tatta. Iti saan nga inayaban iti Diyos nga agserbi ken kuana ken mangiglorya iti nagan na. So nga ang connected at the times gamin hindi nag-hypertension ba? Sila haan ko nga tagpuyat kasi may isang kagura iti puyat at may isang kagura iti high blood is puyat. Yung pampanunutan gagayin kan kakabsat, what about my service for the Lord? So nga kung nakidirabi, sige lang good. My life is for you. If I die because of this, praise the Lord. Lakas diba? Kasi isumot nga talaga iti purpose iti biyag. If I preserve my life for myself alone, even for my family,
compromising the will ni God itibiyag ko, then my life is useless. Dahil iti pagpanunutot ni Grabe kakabsat as I was meditating this message. And I was so joyful doing that. Kasi I am sure nga itibiyag ko ket para lang kinya ako Dios. Awan iti sabali. Nagdaman iti pamilya ket iti pagkasapulan da, that is for the glory of God. Nagdaman iti trabaho ket adda ti oras nga maited ko kadata nga trabaho, that is for the Lord. But I should not be compromising the will of God for the sake of these things. I am called, and we are all called by the Lord to serve Him. We are justified. There's no longer condemnation to those who are in Christ Jesus our Lord. I am usually being condemned with situations. I forgot that I am justified with the precious blood of our Lord Jesus Christ. Why should we allow ourselves to be condemned by situations? Kanyak apeng iyalaw ko dijay. Kanya tay aming gagayan kang nakabsat. If we are being corrected, if we are being disciplined, we should learn how to thank the Lord. Nakapimpintas pa ilaing gagayan kang nakabsat na itimaysa nga kontakto mo na tayo ket ma-rebuke within the body, ma-corporate within the body of Christ. Mapagdiferensya tayo if we resist being corrected within the body of Christ. Mapagdiferensya tayo na i-correct na tayo with the word. Mabaling nga tilang mangnagantay ko, you fool. Kasi at the Bible mo you fool. Yung gamin in Ilocanong kasla nakadagdag sa na ya. Anya ba Ilocano ti fool? Ha? Laglag, kunahanan sa digay. Mati ko natin ang madimalamlamot iti aso. So let's learn how to thank the Lord. And even if we are being corrected by the world because God is disciplining us, praise the Lord, oh my soul. That is how God loves us. Madina itulog nga haan tayo nga humble down before Him. Saan lang nga dijay? We will be glorified. And sometimes saan lang nga dati glorified body. As long as we humble down ourselves, God will lift us up. Because God will lift those who are humble. God opposes the proud, but gives grace to the humble. But all glory belongs to the Lord. Matthew 28, verse 6, He is not here, kinunana that angel. He has risen, just as He said, come and see the place where He lay. The two women were the first witnesses of the risen Christ. The tomb was empty. May mukitan, kung na di angel, kita, magdakading pa nakaedad ta. The angel was emphasizing that Christ has risen from the dead. Apay nga, dapat nga may emphasize tayo dati gagayam kan kakabsat. We should believe that Christ has risen. We should believe that we have Christ as our living God. Because if we do not believe that Christ has risen from the dead, our faith is in vain. And if we do not believe that Christ has risen from the dead, there's a great tendency that we do not believe also in the resurrection of our physical body. Mamati tayo kadi gagayan kan kakabsat iti daytoy nga reality. Mabaling nga kasla kadagitay Pharisees ken chief elders no duma iti ubingak pay nga iti pamatiket haan nga talaga nga talaga nga tinakaw da daytoy. Dayjay nga bagi kasla kasi ba? Kasi dadjay gamin na dagiti chief priest ket
Bagay lang nga tinakaw dan. Ikan kay iti kwarta. Tinakaw na DJ kwa. Tapos iso ipadpadamag yo. Pinaramid mo iti soldier. Mati nga tapos posibilidad DJ Lord. Kasi lakas jay ba ti kapanunuta kiti. Kasi DJ mind ko yang DJ pamatik kasla DJ panagungar iti bagikot. It requires great power. Yung saan nga tanga sufficient nga talaga di power ni God to raise the dead. Kasi mo naduduma, we don't even pray kadigitay adda iti sakitnan. We don't even pray kadigitay hard nga situations. Kasi naawan da di pamati tayon. Pangarigang gumadi di stage 4 nga cancer. Awanan. Awan, delikado daytan talaga nga mapanan. Kasi ba, antay nga ipag-pray yan kasi narigat nga mapasamag di jay. Lakas jay, di pamati tayo. No narigat nga mapasamag di jay, what about the resurrection of the dead? Narigrigat man di jayan. So let's exercise our faith, brothers and sisters. Kasi nga kung punada di kita, nagaduti may pagbaga. Nagpipigsa kararagyo. Dakam di eskwela, dakam di pinili, nagpipigsa kararagyo. Ha? Kasi lang makurangan na. Kasi diba? Kasi di ibagbaga na dito. Di ibagbaga ni Jesus Christ. You will trample snakes, scorpions. You will raise the dead. Saampay nga napasamak. Although spiritually mapaspasamak dahil gagayang kan kakabsat. At the day change life kadigitay ma-ministeryon tayo. Pero as we do the will of God, saan nga mamalmalayan kakabsat, nga makikita gayam dagiti aglawlaw tayo, no kasano iti kinabileg ni Apo Diyos iti biyag tayo. Maputong dapay nga mang-persecute kanya tayo no mabalin. And praise the Lord. Glory to Him. At da iti panagbuting da. Gaputan na pigsagat iti kararag tayo. It is not us. It is the Lord's mighty working. And let's always claim His power. Acts 13 or Acts 3 verse 15, you killed the author of life, but God raised Him from the dead. We are witnesses of this. Dito iti imbaga di apostles, dito iti imbaga ni Pablo. Witnesses kami. Uri sino iti kasangsango ni Pablo. Gobernador, uno, ano di ka nga ito ni Din? Yun isang dinaudi nga na panan na. Basta di jay. Sino na ba yung huling pinuntahan niya, yung pinakamataas? Caesar? Ano ba yung position ni Caesar? Ha? Parang meron ba? O si Caesar. At dati title na ni Caesar King. King. So siya yung hari during that time. Siya yung pinakamakapangyarihan doon sa lugar. Hindi lang doon sa isang country, kundi sa lahat. No? But Paul was not afraid to declare that he is a witness of the risen Christ. You killed the author of life. Gasam ti kasangsangon na authority. Nadanon di point ni Paul nga tilang pampanunutan ng the gospel. How to share the gospel to these heart-rich people. They are so difficult to reach. Kasi nga digiti daddo magad anya ba digitay narigat nga i-reach nga lugar. Northern India, North Sudan. Digitay ko persecutor iti Christians. But there are these bold witnesses of Christ nga mapmapanda iti dayta nga lugar. Kasi nga pumanaw da gagayam ken kagabsat ken agsasangit iti pamilyada as if saan da nga makasubli pulusan. Do we have this desire? Di manon tay ka din gagayam ken kagabsat iti dayta nga point. Willing to die for the gospel.
Hindi kinuna ni Pablo, "Who are you, Lord?" Saul asked. "I am Jesus whom you are persecuting," he replied. "Now get up and go into the city, and you will be told what you must do." Narikna ni Pablo no kasano iti kinarigat nga irits di bagina. Nakita na nga kakaasi dagiti disciples kanya na. Ket ginamit ni Apo Diyos isuna. Isu nga no kanya tay gayam gagayam ken kagabsat no adda dagiti persecutor tayo. The more nga i-insisted di gospel kanya da. Dagiti daduma kadkadwak mo ka nga mapandi jay gabo gagayam ken kagabsat. They are so good. Awan ti oras ni kadagita. Kunada ko madigiti mapanda siya rangget. Kasanong tungarodan ma'am no niltumot God iti may pagangawan mat oras na kanya. They don't think of negative nga answer di tao. Grabe. So, Kasi sila nakabobol ti pinagkita ti dijay ng what about digiti willing nga matay, persecutions pa lang di maawat tayo kadayta. We insist the gospel because we believe that it is the power of God for the salvation of everyone who believes. Let us not be afraid of them, the persecutors. Let us continue to preach the gospel, even to the hard-reached people. Hard to reach people. In verses 5 to 10, so the women hurried away from the tomb, afraid yet filled with joy, and ran to tell his disciples. Suddenly Jesus met them. "Greetings," he said. They came to him, clasped his feet, and worshipped him. Then Jesus said to them, "Do not be afraid. Go and tell your brothers to go to Galilee. There they will see me." The women were not able to overcome their fear at that very moment. But they were so joyful. Iti nadamag da that Christ has risen. Namatid nga talaga gayam ken kapsat. Why am I emphasizing this one? I want you to evaluate yourself. Do you really believe that Christ has risen from the dead? And He is at the right hand of the majesty of heaven at this very moment. Do we really believe? Sukisukan tayo ti panunot tayo gagayam ken kakabsat mamati tayo kadi. Awan ba iti doubt tayo pulos? Iti panunot ken ti puso tayo that Jesus Christ has risen from the dead. Do we have this hope of resurrection from the dead? Because if we are not sure that Christ has risen from the dead, we are also not sure that we will be resurrecting at the second coming of Christ. Sino ba yung darating kung hindi tayo naniniwala 100%? Di ba second coming ni Christ? Sino yung darating kung hindi siya nag-resurrect? In the first place pala, hindi tayo naniniwala that He's resurrected from the dead. Sino ngayon yung darating muli? Wala. So we should be sure. We should fix on these things, kakabsat. Kasi it will strengthen our faith. It will strengthen our hope. It will enable us to overcome no anyaman dagiti temptation that the world. It will enable us to forsake the world because we have this great hope of meeting the Lord Jesus Christ. But rejoice that you participate in the sufferings of Christ so that you may be overjoyed when His glory is revealed. If you are insulted because of the name of Christ, you are blessed, for the Spirit of glory and of God rests on you. Let's participate in this task in the Great Commission. Even in times of suffering, let us not forsake this task. Let's continue to serve the Lord. Let's serve the Lord as one body. Let's love one another. Let's unite each other for this purpose and goal. Okay lang ba sa inyo, mga kapatid?
We will be united as one for this gospel. Amen ba? Amen or amen? Okay, I am excited nga iti lawag gayan kan tikapsat aglalo iti kalman gumagad. Makikita DJ ko kasla dumandanon DJ point nga DJ nga group ket saan pulos nga agsisina even in times of sufferings. DJ ti makikita and I claim it that this group will have a love relationship nga iti pinangyuswat iti pagayatan iti Dios ket everyone is enjoying the company of each other and everyone is uniting as one body in pursuing the will of the Lord. Amen. Amen. Let's claim it. Colossians 1:28 and 29, we proclaim him admonishing and teaching everyone with all wisdom, so that we may present everyone perfect in Christ. To this end, I labor, struggling with all his energy, which so powerfully works in me. Proclaim Christ with all wisdom. At the dete message ni God kanyak, gagayang kan kagabsat. Actually, for the past weeks, I want to be alone with the Lord. I wanted to be alone with the Lord. I want to search my heart, jay panunod ko, and then, Lord, anya ba iti message mo kanya? I deserve your rebuke. I deserve your correction. Give me your message, Lord. Have wisdom. Napanag iti Proverbs chapter 3, wisdom. Mapanag iti Proverbs chapter 8, wisdom. Mapanag iti Job 28, wisdom. Lord, how can I be wise? Kasano ako na agbalin ng wise, Lord? Pinanser na the last part iti Job 28. The fear of the Lord, this is wisdom. Napukaw iti panagbuteng tayo ken naapo Diyosen gagayen ken kakabsat, then that's the time that we will become full. Maawan dati kinasirib. No okay lang kanya tayo dagitay nalagaan nga pinagubitay kin na po Dios. We obey the Lord, we serve the Lord in our own terms. Maawan di jay kinasirib kanya tayo. Kasi okay lang naman di ba? Na hindi naman dapat okay. The fear of the Lord, this is wisdom. Kung na pa iti Proverbs chapter 10 ba yun? 9 to 10? The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Napukaw di cellphone ko because my heart was not that good and was not that clear. Napukaw. And then, one time, Lord, kas naman dyan makagaraw. Ano ba dapat kong obraan? Very, stagnant ang spiritually during that time Hindi ko hanggang biglang nga nagulaw ni Mrs. Lord, ano ba na ito And then, nag-meditate ako DJ message ni Kuya Bonnie. Hindi ba kayo natatakot? Dahil na sigot tinanggit ko. Lord, ayaw ko na Lord. I repent. Hindi ko alam yung susunod dun Sa akin, di naman ako takot mamatay. Pero yung masakit kasi yung ipaparanas ng Panginoon Diyos sa'yo kung hindi ka natatakot sa Kanya. I praise the Lord. Tinakot niya ako. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. I praise the Lord for that. Number 3, abundant spending for the truth. Matthew 28:11 to 15. When the chief priest had met with the elders and devised a plan, they gave the soldiers a large sum of money. This is all about money, bribery. Telling them you are to say his disciples during the night and stole him away while we were asleep.
if this report gets to the governor, we will satisfy him and keep you out of trouble. People want to spend their resources for the sake of their own benefit. It was preserved that the identity that the chief priests and the elders, they even devised a plan nga ure saan nga gusto that we i-report the nga soldiers. Okay lang kanyada. They don't have this fear of the Lord. They don't believe that Jesus is the Christ, the Savior of the world. Those who do not believe in Christ will naturally live against Christ. They even want to spend their resources for a lie. They live with falsehood. So nakadagdag sa natin gagayam kan kapsat. Madida pulos mamatikin ni Jesus Christ. Kaya't mabaling nga makita tayo daytoy nga pasamak iti aglawlaw tayo. At iti mga ibagano ka, di ba? Born against. Ay, born against ka na pala? Ha? Matawa na lang. Kasi John chapter 3 verse 3. No one can enter the kingdom of heaven unless he is born again. Bakit mo pagtatawanan yung term na born again? Yan yung key mo na makapasok sa langit. Born against. Naka-devise na sila ng term against dun sa mga Christian na born again. Dapat yung Kristiyano, born again talaga eh. Pag hindi ka born again, hindi ka Kristiyano. Because being born again is a process na nangyari sa iyo. Kaya ka naging Christian. They came to Balaam and said, that they kaparehas, the chief priest and elders, ni Balak. They came to Balaam and said, this is what Balak, son of Zippor, says. Do not let anything keep you from coming to me, because I will reward you handsomely and do whatever you say. Come and put a curse on these people for me. Yung digiti tatango pagbanggitan na digiti Israel. They are the people of God. And Balak want to put a curse on these people, on Israel. Kaya't napait aggastos para lang na-curse dagitoy nga tattao. So Balak wanted to curse Israel by rewarding and urging Balak to offer sacrifices to the Lord. This was against the truth, against the will of God. Kaya makita tayo mo't gagayan kaya kakabsat dati inubra dagiti soldiers kini Balaam parehas lang dati naramid da inawat da dagiti bribery ngit ito dagiti tattao nga kayat daket haan nga ag-prevail iti kinapudno. So the soldiers took the money and did as they were instructed. And this story has been widely circulated among the Jews to this very day. The soldiers were corrupted and followed the corruption of the chief priests and the elders, and many believed on the reports. We should have this great discernment, gagayan kan kakabsat. Because sometimes, iti way ni Satan ket very subtle. Mabaling nga no dagdumagat adda dete wrong motive iti kakadwa tayo nga okay majibagbagana, but the motive is urging you or she is urging you not to pursue the truth or the will of the Lord. We need to watch out. The response was the same to that of Balaam. Kitan tayo no anya dati naramid ni Balaam in 2 Peter chapter 2. They have left the straight way and wandered off to follow the way of Balaam, son of Beor, who loved the wages
of wickedness, dirty money. But he was rebuked for his wrongdoing by a donkey, a beast without speech. He spoke with a man's voice and restrained the prophet's madness. Dati ti pagbagat tatay gagayam kan kagabsat. Kaya ti ba nga iti mang rebuke kanya tayo, no iti disobey tayo ni God ket mabaling nga aso, mabaling nga tapay lamo. Diba? Ang mamati, dala mo. One time, at the dete na pamiministry yun, ang pagbabawi na leader na, bakit hindi ko challenge ng lordship? Anya tinapasamak, napan-abroad, and then, nakagat lang. Nakagat lang, itilamok. So that's why we should be bold in challenging others. We should rebuke people for their sake. Kasi dati kunakon, mabaling nga donkey, mabaling nga lamok, mabaling nga aso, napintas launay no tay kunakon nga kasla ba de question ko nga. Mamintan lumod laeng nga agribil ni gaden ket anak pa lang agputi. Makada di may katalo gumangkit, mabaling nga kasjeti resultanan. Can you just imagine gagayan kan kakabsat kinang rebuke kin ni Balaam kat donkey? Haan ba nga posible nga mangyari kan nyate deta kakabsat? Ape aso ko na, mabaling nga makagat ka ti aso eh. Mabaling nga makagat ka iti lamok nga at datinggay na. Mabaling mat nga dayjay kuma gastos mo di pinag-obey mo ket dakdakkel kasi nag-disobey ka. So gusto ba nating mangyari yan that the world or yung rebuke is manggagaling na or ang gagamitin na ng Panginoong Diyos is yung enemy? So therefore God gave them over in sinful desires of their hearts to sexual impurity for the degrading of their bodies with one another. These people do not believe God. They exchange the truth of God for a lie. Instead of living in the truth, they want to pursue falsehood and worship and serve created things rather than the Creator who is forever praised. The Lord hates those who live for a lie. Binaybayan na ida. They don't believe God. So, anya tinangyari, idolatry gamin dito eh, dati ididil na dito eh. They worship created things rather than the Creator. Idolatry. They don't believe God. So, binaybayan na ida. Kaya nagkaroon da iti sitwasyon nga nakababain. Anya ba dati ibagbaga na ito nga nakababain nga sitwasyon? Dati lalaki, pumatol tipada ng lalaki. Tay babae, pumatol tipada ng babae. According to this verse or passage, nakababain. Shameful lust. Kadasin yung ito nga pati basahan ulit dito yung passage sa kapsat. Romans chapter 1, dito yung last part na. Ito yung dito kabaklaan kada katumbuyanan. Pero ngayon, nagiging normal na lang yan. Pero according to the Bible, nakakahiya ito. Now let the fear of the Lord be upon you. Judge carefully, for with the Lord our God there is no injustice or partiality or bribery. What about us? Actually, I praise the Lord. Kadagit ay willing nga ag-spend iti kinapudno. Those who are spending for the body, they were blessed by the Lord and they want to spend, they are willing to spend for the body. I praise the Lord nga adda digiti kastoy nga kakabsat tayo. And to all of us, we need to be very careful and how to deal with money. We need to hint any
kind of greed. Let's spend for the truth. What about our tithing? Are we giving our tithes faithfully? God do not want our money, but our money is for His glory. We need to be very careful in this area, kakapsat. We should believe in the promises of God. Kasi kung test me in this, and you will see. Yan, tayo mamati. That's why we remain nga pa. At the times nga, nalipatak gayam, sakto lang mariingan. Apin na mangyayari kanyata. Kasla bitin na bitin tatatna iti kwarta. Hindi nakiita dito times. Conviction ko yun. Lalo na ng pandemic. So let's overcome any hit of greed. Di hante nga pinagitid iti tights ket greed dayta gagayem nga kapsat. Dayjay pinagigum iti wife, iti budget iti balay. Amuyo gamin iti Ilocano ko tiso para tiyenda, di ba? Ti lalaki para luto. So ti agigum usually iti budget lalaki. Pero that is not the truth. Let's trust our wife na isuda iti agigum iti kwarta tayo. No adda ipaigum tayo. Ngum no awan, sorry ka dagiti asawa tayo ng babae. Ibrad domingat ko usually kat bukat tigo awang pulos kwartana. Nakaigam amin kini Ate Bantis. And that's good. That's just our partners. Ang pamuno apay, kurang ba iti trastegan yada? Wano dapat iti hit of greed? I don't know. The reason why. Pero ang tikinaput no, gagayam kan kakabsat, exercise na detoy. Let's allow di babae na talaga iti agigyon, iti kwarta. Uri, kaigyon mo lang. Alam dito ko, 5,000. Dito duri po, magbayad na kuryente kindanong. Dito 3,000 pag 3,200 pag tinagdati motor. Kurang pa iti dogasot. Magtinayo ng tidogasot. Di ba? So, at ang magdigitay dito magagayang kan kapsat, there are people who are willing to spend for the body. But we should not also be expecting them na isudalat na tegas-gastos. We should also live by faith. During that time nga, adada Brad Roger kin ni Ate Steve, adada iti pagkukuan, pagsusukuanan, makita mo na talaga ng kuan. Even dagiti ang pagtrabakuan na. Talaga nga share iti may sa share amin. We should live by faith. At dagiti giver nga agpaiso, but what about us? We should also exercise our faith. Nang nangruna ka dagiti at tadtoy, iti dapelang da atin is Brad Roger. Daytoy iti talagang standard nga nakitak mo nga nakapimpintas nga practice. Damagin nyo kini Brad Tommy. Pure awan ti kuryente da iti. No adde iti share, ag-share da nata. Ang gadi. Adumat ti mabalit din, di ba? Adumat ti mabalit ng ti ministry din. Pero, sige, hayaan mo lang. Adyo ti mayat gamin iti lalaki Hayaan mo lang. Manampalataya lang sila. Adyo ti sa ni Brad Roger latte iti. Pwede naman silang mag-ipon. Actually, during that time, kasi marami man talaga yung mga able during those times. Pero hinahayaan lang.
Kung ano yung babayaran, sige, yan mo lang, bayaran nila. So we should be very careful about money matters. Kasi yung greed is idolatry. So any hint of greed, ang pinag-uusapan natin dito is any hint of greed. Kasi hint eh. Yung mga obvious, kurakot, mga kwan, okay lang, nakikita natin yun. Pero kung minsan, hindi natin nakikita yung mga maliliit na bagay. Let's pay also our taxes honestly. Dito iti makikita kagabsat kasi very rampant dito yung nga sitwasyon iti government gayam. Ada iti may isang establishment nga napanak, hindi ibagbaga no na specific establishment data. Iti gross na iti may isang aldaw na ibaga DJ tao, DJ nga establishment is 500,000. Usually awan resibo. No 500,000, mano iti tax na dahil 60,000 per day. Mano iti makabulan? 60 times 30. Mano? 1.8? Oh, 1.8 million. 1.8 million. Mano ti mapasahod na nga tao DJ mesa lang establishment. Ala ori ibagamon 800,000. Manon tulad na timapasahod na nga tao di jay. Tapos tinto lang i-declare na nga tax kat mabalin nga 30,000, dakil di 30,000 nga tax mo Pero in reality is 1.8 million pala. So yun na yung kalakaran ngayon dito sa mundo. At hindi dapat tayo sumasang-ayon sa ganitong mga practices. Any hint of greed. So let's continue to purify ourselves. Ang gumot ng ibagbagang na siya perfecta. Ibagbagang dati gato ka perfecta kadagiting area. No. I-rebuke lang ni bakit ko kadeta usually. No? Agati at dati heart to heart na talk. Mikat sika. Damagit kanyam. Honest to goodness. Kaya't mo ba nga talaga titumulong? Search ko di heart ko. Ngun mata. Pero deep in my heart, at nagayang medyo pinag-hold back ko kay Lael iti kwarta. I am afraid nang itud mo amin, baka sika awang-awan ng kanto. Kasi mapadpala sa maawanan. And I want to hold back. Pero ni Mrs. ko, sige lang, ludad to ma, iso pagkukuntraan nita, ay madamdam at awan tuman budgetin. Pero ang maganda rin naman sa kanya, sige lang siya ng sige. Naragsakak, ludad to magat at dete, makikita isoda nga, nakaragragsag da, uray awan tumat laang iti, kwa, umunit di nga kwa kon, consolation kon. At kakatawa da, amo nga magatgatang ti katawa. Gusto nga ni Brad Pitt, nung dadumag, nagapipintas nga gadgadwa. Tama ba mga kapatid? So kita antay dito yung kagapsat. Magkita tayo iti Proverbs 23:21, manjak malipatan dito yung verse. Dito yung may isang revelation kanyak iti gilataag. Magbaruak pa lang iti ko iti DIP. 6 o'clock pa lang iti DIP tayo iti. Kikita tayo gilataag. Sino tinakakuha ka dito di. Kaya yung iti may isang nag-reveal kanyak. Buy the truth and do not sell it. Do not sell it. Buy the truth. Ibig sabihin, we should be willing to spend everything, even our life, for the sake of the truth. Get wisdom, discipline, and understanding. Alis na tayo. Number 1, trust in God's word is trusting in God's word is trusting in His power. How is God's power working on our life at this moment? Do we see it sufficient during challenges and trials? Among gagayin kan tikabsat nga nakatado iti challenge kanya titata. Because the enemy is roaring like lion at this very moment because the end times is coming near.
Nga ibaga na pwede dyan nga, even the elect will grow cold. So it's a warning for us. Kaya kung nga iriingan iti tumunggal maysa, nga iti bileg iti Diyos ket sufficient kanyatay amin during challenges and trials. True born-again Christians are bold witnesses of Christ. What are the usual challenges that we meet as witnesses of Christ? Are we enjoying our service even during hard times, or we usually tend to give up? The truth requires our life. In our personal view, is this truth worth spending for? What are the things that we usually preserve in searching or living for the truth? Adda pa lang siguro uno adu pa lang dagiti haan nga all out kanya tayo kagayam ken kakabsat. Anya ba dagiti i-preserve tayo pailaen? Kuton tayo tibagbagi tayo. Karamanak dijay ang kay madanagan. Let's search our hearts. Let's search our thoughts. Let's pray. Our Heavenly Father, we praise you, Lord, and thank you for your messages upon us. Thank you, Lord, that you will bless us and enable us to obey. Enable us, O God, to grow more in the grace and knowledge of our Lord Jesus Christ. Be glorified and be magnified, O God, in our life. Thank you, Father, that you will enable us to be united as one body, to grow in discernment, to grow in love, to grow in humility, to grow in unity, O God, that we may be able to glorify you as one body. Thank you once again, O Lord, that you will protect us from any deceptions of the enemy. Indeed, Lord, there's no longer condemnation to those who are in Christ Jesus our Lord. If we are being rebuked, if we are being corrected, we praise you, Lord. We thank you, O Father, because this is your will for all of us. Thank you, Lord, that you will continue to encourage us, empower us, fill us by your Holy Spirit, O God. Lead us and guide us, O Father. Enable us to discern what is best, and enable, O Lord God, our love to abound more and more in knowledge and depth of insight, so that we may be blameless and pure at the day of our Lord Jesus Christ. And we believe, Lord, that this is near approaching, O Father, the day of the Lord Jesus Christ. We praise you and thank you once again, and we commit to you our applications. In Jesus' name, Amen. Praise the Lord. Thank you, Kuya Robert, for that very encouraging and powerful message for everyone. And may I request everyone to please stand up as we sing our response song, At the Cross. Oh Lord. Oh Lord, you search me. You know my way. Even when I fail, I know you love me. Your holy presence surrounding me. In every season, I know you love me. You love me. And the mercy that's across my boundaries, where your blood was shed for me.
There's no greater love than this. You have overcome the grave. Your glory fills the highest place. What can separate me now? You go before me. You go before me. You shield my way. Your hand upholds me. I know you love me. You love me. At the cross, At the cross I'm on my knees, where your blood was shed for me. There's no greater love than this. You have overcome the grave. Your glory fills the highest place. What can separate me now? at the cross, At the cross I'm on my knees, where your blood was shed for me. There's no greater love than this. You have overcome the grave. Your glory fills the highest place. What can separate me? you turn the veil. You turn the veil. You made a way. You said that it is done. You turn the veil. You made a way. You said that it is done. And when the earth fails, most from the night, and you stand before me, I know you love me. You love me. At the cross I bow my knees, where your blood was shed for me. There's no greater love than this. You have overcome the grave. Glory is the highest place. What can separate me now? Yes, Lord. Thank you for your love. Thank you for your mercy. Thank you, Lord, to commit our lives unto you. In Jesus' name. Amen. So, maaari na po tayong umupo, mga kapatid. And dadako na po tayo sa ating pagbibigay ng ating tithes and offerings. So, may I read Luke chapter 20 verses 22 to 25. And I have heard this sa message kanina. Is it right for us to pay taxes to Caesar or not? He saw through their duplicity and said to them, "Show me a denarius, whose image and inscription are on it." "Caesar's," they replied. He said to them, "Then give back to Caesar what is Caesar's, and to God what is God's." So praise the Lord for this word and exhortation of the Lord na if the demons submit to God, how much or even datayo dapat kat we should submit
not only in the area or ba't sabihin, in our obedience, in our commitment, hindi kumpleto yan if we will not submit even in bringing back to God what is for God. So, nararapat lamang that we need to bring back to God yung kanyang binibigay na blessings para sa atin. So, we should be glad in our hearts talaga to bring back, to give to God our tithes and offerings. Amen? Okay, so habang prepare ng bawat isa and habang si Ate Janet ay nagbibigay ng ating mga soft drink, may I encourage everyone to please stand up and let's sing this offering song. Ang Panginoon ay patuloy na nagbibigay ng sapat at higit pa para sa bawat isa. Amen. That's why we need to bring back to God with a smile yung ating mga tithes and offerings. Let's sing this song, sapat na at higit pa. Di mangangamba. Sa kawalan pagpapala mo'y laging natatakot sa pangangin. Pagkanarin yan kapalagi, di matitingan sa pagsubok. Kasama mo'y tiyak at tubos, di mapipigil sa pag-awi. Pagkat ikaw ay mabuti, pagkat ikaw ay mabuti. Ikaw ang aking son. Ikaw ang aking pasto, hindi nakukulang sa kanya. At higit pa, biyaya mo'y sagana at umaakaw sa kanya. At higit pa, sapat na So, pwede na tayo simula sa likod, mga kapatid, upang ating magbigay ang ating mga kaloob para sa Panginoon. ika'y sapat na at higit pa. Once again, from the beginning, di mangangamba. Ikakapa sa kawalan, pagpapala mo'y langit na natatakot sa pangangin. Pagkanarin yan kapalagi, di matitingan sa pagsubok. Kasama mo'y tiyak at tubos, di mapipigil sa pag-awi. Pagkat ikaw ay mabuti, pagkat ikaw ay mabuti. Ikaw ang aking paso. Ikaw ang aking paso, hindi nagkukulang sa kanya. At higit pa, biyaya mo sa gana at umaakaw sa kanya. At higit pa, sapat na sa lahat ng pangangailangan. Higit pa sa lahat ng inaasahan. Wala nang mamahirap pa, pagkat ika'y sapat na. Ika'y sapat Wala na lang. at higit pa. Kailangan ng mahirap pa, pagkat ika'y sapat na. Ika'y sapat na at higit pa. Let's extend our hands and let's pray for our tithes and offerings. Our sovereign God in heaven, yaman kami manen, iti opportunity, Lord, nga maipaay, may subligin ka, tiyan yaman nga impaay mo, na blessings iti tumunggal may isa. Kaya yaman kami, nagtultuloy, kaya kasamat nga bendisyonam, nagtultuloy. Katagiti amin, nga pagkakitaan mi, digiti trabaho mi, businesses mi, lahat-lahat o God. Yaman kami, Lord, nga sinuruan na kami, iti opportunity, uno iti daytoy nga banag, tapno no kas na o Lord God, kat mag-practice na talaga nga han kami, ag hold back the anything ngayon ka, especially daytoy, biyag ngayon paay mo kanya. So nga Lord, ay dawat mi nga mausar daytoy, nga tithes and offerings para pa iti paka day-dayawam, ken para pa iti paka-igloryaan. Ket Lord, gimyaman kami met, nagtultuloy kadi nga ma-encourage iti tumunggal may isa nga ipinangited. Iti tithes and offerings pinangisupli is just a part of our commitment and our personal relationship with you, God. Thank you, Father, in Jesus' name. Amen. So, let's go back or let's go to our announcement.
Once again, kakabsat, good morning and welcome to our Sunday worship service. So, I think we started small on time na kanina. Praise the Lord sa adjustment. Nga mapaspasama kiti technical team tayo and let's keep on praying, kakabsat, nga it will keep on improving yung ating pag-handle. So, iraman tayo kan ka na yung iti prayer tayo, kakabsat, lang during Sunday but even every night. So, welcome our brothers and sisters. So, okay. Welcome kay Sis Divine. Okay. Divine, ano that? Kurit? Kurit Rapakon? Kurite? Divine Kurit? Rapakon, Lorraine, Rapakon. Sorry, sister, nuhan ko mabasa na nasaya at no, Jakamon, right? Di term ko nga pinagbasa. Divine, Lorraine, Rapakon. Divine Kurit, Lorraine Rapakon. So, and even kin ni Samantha May Legaspi. Please stand up, kakabsat. No, okay. Invited by Sis Ludel and Sis Domeline. Okay, praise the Lord. Welcome, sisters. They are from Gabu. Praise the Lord. And dabay kakabsat, the first time na hindi nag-attend ka na invite. Sige, kinuhawanan. Let's go to our birthday celebrants or celebrant. Starting today, March 20 until March 26. So, awan, ito'y kakabsat. Awan. Okay, let's proceed to the next. Yes, syempre, this is our daily commitment or forever commitment with the Lord. Evangelism. Pag sinabi natin evangelism, it composed of witnessing every day and follow up every day. Okay? So, nakaragagsak na talaga ng Yuswat kan O'Brien dati kakabsat because kung ano dito sa Oti Diyos how beautiful are the feet those who share the gospel. Beautiful hanlaang feet but even at shine iti pro pa tayo kakabsat. And our training apartment setup, syempre, if you want to na mapastract yung growth mo, maturity, and character development, you are invited or you are invited to join training apartment. Haanlaan nga digitay single professionals but even students and even ibaga tayo nga adda digitay single pay nga nga adami nagay single nga professional ko bagay-bagay wa kay nga mabalin. You can join, especially if ikaw ay kinokonvict na ng Panginoon, if you want to grow more as you serve the Lord, you are called to be trained, Kamsat. And our Lifeline Ilocos, which is our virtual consolidation fellowship every Wednesday. Nag-start siya 6 p.m. until 7 or onwards. And just reminder lang, kanya tayo amin kakabsat event, digitay viewers tayo tata. So, tune in tayo nga nasapsapa 15 minutes before 6 p.m. And kastamet kakabsat nga let's keep on inviting also. Digitay ano pa yung napadasan ti join the Lifeline Ilocos tayo or our virtual consultation fellowship every Wednesday. And syempre, our Lifeline topic review every night from Monday to Saturday. Just communicate with your leaders noon yung oras. But I think kadwal na start 7 or 7:30 hanggang 8:30 in the evening. And our daily prayer meetings. So, kailangan tayo nga talaga kabsat ti agtultuloy nga i-devote iti bagbagi tayo iti panagkarara. So, di kita new contacts. Amin-amin or new contacts nga hanapin na padasan, communicate with your leader at the prayer venues and even at dapat yung iti virtual prayer meeting, you can join para samahan, ang sama-sama tayong manalangin sa Panginoon because napakarami yung ating dapat ipag-pray. And remember, prayer is our spiritual bread. If you are not praying, awan iti panaganos mo, how can we
assure nga si Gagat spiritually alive. Amen? And not only daily prayer meeting, meron din tayong day in prayer meeting and fasting or day in prayer and fasting every first Saturday of the month. So, sa mga hindi pa nag-join, you can communicate also with your cell leaders or guest leaders. Meron tayong ginagawa or naius natin virtual na day in prayer and fasting, pero merong mga groupings. That's why importante nga makipag-communicate ka digitay sa leaders or guest leaders. Ayun, no, kasunod i-set up nga ramidan nyo. And then, our post Freedom in Christ, mag-resume na ba this week? Or next week pa? So, meron kasi tayong 2 weeks na na application or field works. That's why I believe next week mag-resume na siya. Ganun pa rin, we will start every 1:30 after every Sunday 1:30 p.m. until onwards din hanggang matapos. And our freedom in Christ is coming Saturday. So it is freedom that Christ has set us free. So sa lahat ng mga ready na, I do believe all leaders ay pine-prepare ang kanyang mga contacts, and sa mga contacts na pine-prepare ng ating mga leader, be excited to join this Freedom in Christ on March 26, 2022, Saturday. And our cell leaders development training, so laging ina-announce din ni Precious sa group chat, di kita i-contact sa yung rin ka, so please i-register tayo ka DJ link nga in-send na ka DJ GC tayo. And our vision, winosirma ta, in Ilocano, kuna na to'y digiti na adu nga adalan ni Kristo, as ipapasnek nga mangiwarwaragawag iti Ebanghelyo, ken agpatanog iti adalan nga agsaknap iti Ilocandia, ken agsalungan sa nga lunungan para ken ni Kristo. Hambang sa nga lubungan, I think sa nga lubungan. Okay. So, adalang erong nabasit ka kapsat. And timission tayo, datayo amin, haan nga leaders lang, amin tayo, timission tayo, mangipatungpal iti na indaklan, abilin ni Kristo babaen, ti panagpatanor kada iti adalan, ken iglesia nga makabalin, nga agpatanor iti at adupay nga adalan. Iglesia is the body of Christ. Amen? Okay, so, our Great Commission, so detoy iti purpose na iti amin no aping at dati ay detoy iti gapunan no ape at dati amin ditoy agbalin nga park iti Great Commission ni Jesus Christ, which is we found this in San Matthew chapter 28 verses 18 to 20. And let's disciple all the people in Lawag, Ilocos Norte. Amen. Amen. So okay na. So once again, akin pong kinatawagan si Kuya Robert for our closing prayer and benediction before we sing our closing song. Sino ti ag-birthday kakabsat at tangal daw ang hingga na itong Sabado? Awan? March 26. 27, di ba? March 27 ka ano di Jai? Domingo. Okay, tumagdal tayo nga amin kagabsat, tayo man iturupos natin, babaen iti panagkararag. Nagdumog tayo amin. Amami nga nailangitan, agyaman kami manen o Lord God, iti daytoy nga aramid nga nagpas. Thank you nga sikat ti agtultuloy nga may tamtampo, ken gloria iti nagbabaitan mi. Ket idawdawat mi o Lord God, nga dati pinagtiwala mi kanyam, ket mas lalo pa nga umununeg, that we will always have the desire to proclaim the Lord Jesus Christ, our living Lord and Savior. And thank you that you will enable us also, Lord God, that whatever it costs, we will be willing to spend our resources, even our life, for the sake of the gospel. We praise you and thank you that you will never leave us nor forsake us.
You will continue to lead us and guide us, O God, and even to empower us with your Holy Spirit. Agyaman kami unay, O Lord God, nga sika iti agtultuloy ng Mang Ted, iti anyaman nga kasapulan mi, babaen midlaeng, iti naindaklam nga bilag yun. Kaya iti dahito nga oras, tulungan na kami, O Lord, nga mangyuswat, iti pagayatam, mangyaplikar, iti nangigami nga mensahe. Kaya na siya sinuman, O Lord God, at dito'y nga agturturang iti finances, si kakadi, O Lord God, iti mangi-provide kanyada, digiti nga finances. And thank you that each one will live by faith and not by sight. Kastamet ka digiti at dati sa gubanit na, we thank you, Lord God, and we praise you, O Father, nga si kakadi iti mangagas kanyada. At this very moment, O God, as one body, we are praying for Sis Hazel Bumarlong, that you will heal her in the name of Jesus Christ. We claim, Lord God, your power. We claim your healing, O Father. We are kneeling before you, O God, asking for your mercy. Heal her, O God, in the name of Jesus. We praise you and thank you, Lord, that you will continue to protect each one of us. Agyaman kami, O Lord God, nga that the COVID-19 virus ket inot-inot nga mawawanen. At sapay kuma, O Lord God, nga si kakadi iti mangtunaw completely kadati nga virus ken protektaram iti daytoy nga lugar ken anyaman nga viruses, O Lord God. Ket kastamet iti agdama nga gubat iti Ukraine, between Ukraine and Russia. We thank you, Lord, nga si kakadi iti magpasardeng iti daytoy, O Lord God. At we thank you, Lord, that these events, Lord God, ket mangipalagip nga ngangani nga talaga iti idadateng yon. Ket ti tumunggal maysa ket rembeng na laeng nga agsagana iti daytoy nga event. Agyaman kami manen, O Lord God, ket isublimi kanyayo iti pamadayaw may tantan-og kuma iti naganyo iti nagbabaetan mi, Lord God. Dati iti dawat ken kararagmi iti nagan ni Jesus Kristo nga po. Amen. The Lord bless you and keep you. The Lord make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn his face toward you and give you peace, now and forevermore. Amen and amen. Let's have our closing song. Sino ba ang ating hinahanap sa ating buhay? Marami tayong hinahanap. Isa lang dapat ang ating hahanapin at yan ang ating Panginoong Yesus makapiling habang buhay. Amen. Praise the Lord. Amen. Okay, so let's sing this song. Ikaw ang hinahanap ko. Ikaw ang hinahanap ko sa buhay mo ito. Wala ka ay hindi makutentuhin. Sumasamba sa iyo, sagad-sagaran ng kasiyahan. Tubig na ikaw ang hinahanap ko sa buhay ko ito. Wala ka ay hindi makutentuhin. Sumasamba sa iyo, sagad-sagaran ng kasiyahan. Tunay na nagkaroon ko. Ang umawit. Umawit ang sila. Ang ipipon sa pag-ibig mo. Langit mo pa sa iyong sasamba. O Diyos, purihin ka. Dakila ang talaga. Ikaw ang hinahanap ko sa buhay mo ito. Wala ka ay di makulit. Sumasamba
Kasagaran ng kasiyahan, kung itatagdagan mo. Let's sing tonight. God bless everyone. And see you again next Sunday, brothers and sisters. Praise the Lord.